Nang wave sila sa akong camera. Laga ng wave sila. Nindot ba tutang ligo. Matungod slalom ug maligo. What's up, super fan? This is Super Migo Bay. O karon na ako dire sa may kuan. Pandanon Hanging Bridge. Pandanon Hanging Bridge. Tara siya. Rusty gamay. Sulayan daw ko na ito blackout padlong sa kuan. Padlong sa tikas pero kuyaw pa yung pod. Ang Pandanon Hanging Bridge niya ang pikas dire namangka na siya. Sa pikas kuan nang dito kan siya ng Pandanon kay shiki madug kayo hadlok matag heights po di ay karon pa na ako na discover akong self ano yung mga batang naligo at ubos nang wave sila akong camera laga yung wave sila nindot ba tutang ligo batong slalom ug maligo. Asa mo nangagay na abot diha? Dire pikas dire. Ana. Agi anig motor ani dele. Dinek agi ag motor ani. Dinek agi ag motor. Agi din ang motor galing kay ako kuyaw lang kung ano kay sarap gyud. Galit na kay yan din motor kuya ako makayo basta sa sityat basta ay kuan mong gyud yan ko super motor to medyo kulba gamay ang dilit na mahawit ko no try natin vlog pero shaky juga siya shaky medyo siya okay naman po daw dyan okay naman po muna siya Pandanon namangka unahan niya basta ako na yung motor ko padulong kay pauna lang muna siya diri ang balik Pandanon ya kay lamay ang tingad tos ubos lamay tayo iligo nindot kayong tubig yan tayo aman pala kapangandang pangligo balik na lamang ta dire. Balik na lang pa dire. Balik ng taog. Lakaw. Sa hadlokan ug heights. Nga tingog kita mo. Sa agad ay motor mo aki. Wiri-wiri gyud. Wiri-wiri mang ligid. Lagi motor niya agi dayo. Siya'y bakas ng kuan ligid grabe mga bata gikan sila dito ubos nag-angat sila deres pikas grabe ka power ay mga super pero tindog-tindog ng may bato wave by pa sila nindot kaya itong ano ka itong kinabuhi sa una nga wala na gadget maligo lang sa pahapin na kayo dito sa imigo di pa karon nga
kuan ang sa gadget sa virtual gadula pero lahi gid ang virtual kaysa kaning virtual nga dula kaysa aning personal ba ay daghan ka kailaya daghan masukod pud imong unsa ka klase nga tawo kaya maka-build up imong kinaiya. Atong mga bata-ato dito tos lagi kas ubos ga-drive ya nangangat dire pero dire na nice kaayo para sila sana makikita mo ba para sa ubos salawa mas adlaw. Kuha nila ang tubig na sunod gani habis pa kung ang tubig sila kapaangat na ana sila pagarigot basta anad na terus kapulugan na sila kaya nang pwede dako na kauban nga kanang istorya taas magyung sigihon yan na lang photo sa akong vlog ani super fast so muli na ko kay napaputay lang yung buluhaton. Don't forget to subscribe so wala pang subscribe. Hit the notification bell all para updated mo sa akong upcoming videos na akong upcoming pang vlog dire sa Mabinay or sa Manhoyon. Super fam, I love you.